Hi mga moms, good morning. So now we're going to my store, dahil may di umano nangyari daw sa tindahan. So gusto ko muna siyang kamustahin kung ano ba nangyari. Kasi mga ilang araw na rin ako hindi nagpupunta para makapagpahinga sana ng maayos. So okay naman na po ako. Ang ano ko lang ngayon, inaalala ko, sana magawa ko pa ng paraan, kasi yun daw yung laging concern ng mga kapitbahay ko. Yung laging sinasabi, nirereklamo ng mga kapitbahay ko sa tindahan dun sa pwesto. Tingnan natin. Ano ba talaga nangyari sa tindahan? Kaka-okay ko lang. Na-stress na naman ako. Good morning again. So, punta na tayo sa store. So, I'm here na sa store. Ano yung sinasabi ni nanay? Tungkol dito. Kapag gabi? Oh. Mga tamatambang. Hindi. Hindi. Pagkang umaga, makikita mo light dyan sila, yung alim. Hina yung ano yung... May upo, sigarilyo. Ginagawang tambayan ng mga tambay. Kasi hindi na makatulog. Matulog na ingay. Maingay. Sabi niya, hindi sana pa alam mo. Mahaharangan natin yun. Hindi, kaya nga, paano natin gagawin ng ano? Ha? Yung ano ba? Tagal-kapit ba? Bunot, yung binubunot. Para pa kuhan, ganyan, lagyan ng tandado dito. At doon. Eh di dapat pati itong gilid, maharangan. Yan, dami na natin yung customer. Mga senior high, nagkakainan na sila ngayon ng kanilang lunch. Early lunch. Ay, ano yan sa inyo, ate? 50. 20. Pila ka mo? Kanin? 50 lang ka na. Take out? Ay, nako, thank God, naubos ang aming mga paninda. Ito na sila, alis na sila. Iwan na po nila ako. Kasi, sana all. May dumating po silang balikbayan box. Bye! So ngayon, nagaganap ang sa pool. Ating road widening. Ayan, sinusukat na po yung aming daan. Gumagawa po pala sila ng pangmuhon kasi dito sa may-ari ng lupa para makita po nila yung sakop ng kanilang lupa dito. Nandito na ang ating a la carte. Sana all. Bukas na sila, marami? Oh. Nag-display na? Oh, kahit sa New York. So, ako naman ngayon ang mga malengke. Yan, so nakauwi na po tayo mga moms. So medyo mainit. Andito na yung mga pinamili natin. Nakabila ko ng isang case ng bottled water. Ay, naka-open yung ating ref. So, ilagay muna natin dito. Kasi, most of the teachers, 1 liter talaga ang hinahanap nila. So, kapaglagay na tayo. At saka, tawag dyan, maganda na rin to kasi
recycled na yung mga plastic bottles ng Wilkins. Wow. May paads ako ha. Okay, so ngayon naman mga moms, ito naman ang ating gagawin. It's time to marinate and clean the mga panindas. Ayan. So ito na yung ating mga napamili and stock for tomorrow. So meron akong Milo kasi tomorrow I have a special guest. Ay, nahurot na na! Si Kirada Badi is now buying. Lagi kang wrong timing na. Yes. I have hot dogs kasi tomorrow we will be supporting the group of soccer team. Andyan yung baon mo. Dili. And meron tayong pork chop. Ano yan? Diba? Sumasabay na sila. Ayan. So, ngayon, meron din tayong mga pinamili para sa ating store. Siyempre, nandyan yung ating mga toyo suka. We have our burger steak. So, alam niyo na kung dito nakalagay, quality talaga ang aking burger steak. So, this is the ulam burger. Hindi ko na babanggitin ko ano ha, kasi alam niyo na yan. I also have my fried chicken. We also have for lumpia. Ready na yan. And leeg. 25! Babalikan ko kayo, may customer tayo. Ayan na, natapos na naman ang panibagong araw mga moms. So, nahilo na naman ako. Nahilo na naman ako. Ayan na siya. Diba? Ang galing mo. Pupunta ka. Babay muna, may bisita na naman po tayo. I'm here na... Ay, yung natira pa? Wala. Nandun na po. Inuwi lahat? Ay, ano na lahat? Hindi mo pwede matipid. 400k pa naman. Wala na. Natira. Inuwi na lahat? Hindi na nagbalat na sila. Ay, Nakipag-date kasi siya. salamat. Salamat sa pagbalik ng gamit ko, no? Ha? Sana nilabahan yun. Okay naman yung gamit. Ay, 400k. Dinala niya na. Salamat. Ayun, hindi na nagtira. Ah, okay lang. Ganyan naman pala. Siyempre, 400k kalabat yun sila. Malinis yung costume. Wala pa yung ano? Wala pa po siya kasing bayad dun sa ano. Ganun lang yon. Diba? Ay, nako. Mahirap magsalita. So, nag-uwian na sila. Okay na nag-uwian. So, for sure, tahimik na ulit ang farm. Kaya naman, it's another day. So, bukas, abangan ninyo yung team na ating sinuportahan. You know, at maglalaban na sila sa provincial league. So, again, thank you so much for watching mga moms. God bless everyone.